2019 ng December nagsimula mag-collect ng Patrol toy sila Fuji, at turi ito ay tuwing Pasko lamang sila bumibili ng laruan, kayan man ganito nakarami at ilan sa mga ito ay cars. Ang video na ito ay noon pang 2021. Ang ganda nito. 400, ano nila? 499. Ano sa'yo, Bebe? Ay, gusto mo to? Ay, mahal nga ano. Ay, pwede natin yan ah. Ang dala ko ay 1,900. Bibili mo? Hati na lang kayo dyan. Turi, bibili mo ba to? Gusto mo to? Hati na lang kayo, isa na lang. Nating na ako sa gitna. Ito. Wala kasi akong bida. Pero yung ganito na nga lang, oh. Malaki. Ano, ganda nito. Hindi. Ayaw grabe. Dito ang paa. Kuya, yung ano, inaaway si Chase, oh. Ayaw. Maubos na yung bida si Chase, ano. Oh! May ganyan na kayo, ano? Oh, tariyo! May tubig! Tapos may armor. Ano sila? Gitan lang akin. Si Marcio ka? Susunod na lang si susunod na lang itong... Ayaw ko din kuya. Ayaw ko din. Magkano ba yung pera nyo? Magkano? 1,900. 1,900? Sigurado ka? Oo. O, anong bibilin mo? Ano ba? Ano, ito na lang. Hati kayo dito. 1,200 Tuloy na kasi yan. yung wala pala ako. Share nga kayo dun eh. Ito. Ay! Ah! Wait lang. Ayan. Ang ganda nito. Ande. Kayo na? Wala pa? Wala pa kayo napili? Yan, 350. Ito mo. Ha? Nasaan ba yun? May ito pa. Wala kasi ito. Yan. Wala. Ito na lang. Ayaw mo kasi. Ang daming laruan, di sila makapamili. Wala kasi yung basis. Naganta? Ito na ano. Pwede mo lang naman.
Kanina ko nga na yung sulit ng 2,000 na helicopter. Gusto ko po si Lloyd. Ito na ba ito? Anong turi? Nasagyan lang. Sa iba, ibigay sa iba doon. Pero ganito na lang yung mga ano, ganito na lang. Hindi nga, ganun din yun. Yung na lang. Ano, sure na. Sure na, pipila na. Wala kasi sisi. Ba to? Ayun na, dalawa yan. Oh. Wala pa kayo niya na. Yan na lang. Oh! Ito. Ayan na lang, si ano, cheese. Nasa pa. Yan na sa'yo po, Jeff. Magkano yan? Patingin. Bruh. 49. Anong sa'yo? Correct. Yan lang. Hindi lang nagagawa. Tinamok ko. Yan na. Ah. Oh. Sigurado na yan. Wala na kay pera. Nandyan na yung inyong ano, pinamaskuhan. Pipila na tayo. Guys, papakilala po sa inyo ni Fuji si Chase. 1 year old na ngayon, noong December 25, 2022 si Chase. Ano ang masasabi mo kay Chase? Ako sayang. Yan siya, si Chase. Parang kotse. Motor. O, paano ginagamit yan ni Chase? Una yung motor. Pag gusto mag-motor. Tapos, Kaya ano na lang. and then, sasakay mo si Chase. Magpapalik ka pa ba ng Paw Patrol toys? Hindi mo alam. Pag merong pambili. Ano? Sige. Sige. Ano? Ano ba masasabi mo? Maganda. Maganda tapos. Ganda lang. Itatabi mo na si Chase, ano, para madagdagan pa yung kanyang. Ano ba ang pinagsasabi natin dito? Anong ginagawa mo? Bakit ang dami di ang mga vlogs? Lalaro ka ngayon. Tapos yung kapatid mo naman naliligo sa banyo. Sige, bye-bye na kay Chase. At bye-bye na sa vlog ko. Bye guys. Sana magustuhan niyo yung mga toys ni Fuji. Ano yung toy mo? Anong pangalan yan? Suma. Ilang taon na ngayon si Suma? Alam mo ba yung binili? 2021. Oh, nakabili ka ba ngayong 2022 ng Paw Patrol Toys? Zero collection tayo ng 2022. Ano? Ay, paano ba yung laruin si Suma? Patingin nga, bebe. Lalagay mo dyan. Wow, ang ganda naman ang tunog niyan. Ano? Ngayon, 1 year na si Suma. Sa'yo, ano? Ngayon, ano masasabi mo kay Suma?
Ano sabi mo kay sa toys mo? Maganda tapos yung ulo na ito. Oh, umiikot yung ulo niya. Pwede dun sa may likod. Oh, sige. Bye-bye na. Naglalaro ka na ba? Oh, bye-bye na.